Ikaw pa ako na ano. Ako day mag-ECG guys, inja. Di man ko kamo mo basay, hara ni pasa pa sa dyang anak kay sila may mga doktor. Igor ako mo operate sa ECG machine. Inja, haning videohan or picturean Jessin sa dyang anak para sila mo basa kung sa result. Oh, I love you, Day. Love you. Love you. Hi guys, madyong gabi. Alas 9 na kapin. Karon pa ako na kanang nagkahunog kaniud to lang panihapon. Okay. Tungod siyang kagul guys. Naghuwat ko na ako'y makontak dito ba, na ako'y ma-chat. Ang gimonitor sa Aliana, ang Sara. Si Kuan hang na ka-chat, si Rosalie. Kuan ko na sa Aliana ka ng naghiwasan ako na sila na, pero kuan pa dito, under observation pa dyan. Grabe lang yung hula guys. Dyan panihapon ta. Panihapon dang paniod to dang panihapon. Nangisag nila man ko guys kasi doktora kuwan. Siya nga ng nervous food. Ang jangi ka nervous nagkuhaan ko no ang virus. Daghan ako no, gaya pang ginahon na. Wala guys. Mabag ko kayo ba isang oras sa doktora magpatulog pagkaon. Katugod ako guys. Saan ka kumuha yung meron daw, hindi ko kuhanin dito sa atin ha. Alin? At dito stock sa atin. Ilalagay daw sa dibdib. Ito po eh. Ilagyan mo na. Paglalagay na, tuloy lagay na sa dibdib. Ako, ito yung lalagay eh. Kaya nga, baka kanina pa yan, baka hindi tumama yan. Kumuha ka ng bago. Hindi ko tumama yung bago lang yung ano. Saan ba kukuha ko? Maghanap ako ng ano. Yan na yun.
Saan ka kumuha? Nilagay natin doon na yan. Nilagay na niya. Sinabi nang nilagay na niya. Opo, ayun, doon galing. Dapat, wait lang, kamusta yun? Ito, may picture of the, ayan, lahat mo na pa. Pati pa. Nino sa leches. Meron. Yung malakas ang talo ng puso mo. Dito na. Natural lang. Tapos yung red sa right. Tapos ito sa left side ng tiyan. Dini. Kita, kung investor ba sa'yo? Kung saan lugar na yan? Opo, nandiyan mo Kasi yung ito din, left dito. ulit to sa right eh. Ay, sa left side ng tiyan. Di ba left side ng tiyan? Oh, left side to eh. Ito, nilaw. Iwan ko na po. Then switch the dun sa left lower side ng machine ko 2 to 3 seconds. Huminga kayo ng ano po. Magkawat pa ako ng ano. Wait lang po ha, kayo maghinga kayo kasi iwan ko na to. 2 to 3 seconds lang eh, wait lang po. Sige po, iwan ko na po ha. 1, 2, 3, 4, 5. Iwan ko na. Ako na lang may nag-operate sa ECG machine guys kay si doktora di ni siya mahilo na. Masamot ni kan reviews ug di siya kahibog insay dragan sa ijang kuwang ko no jang kasing-kasing kay na ako na siya irregular heartbeat. So mao ni ako na lang man ang nag-operate nja igo ko na ipasa ra pud sang anak jang anak na pay mobasa. A few moments later. Hello. Hello. Yan ang sige mo. Yan na. Yan, dala yan na. Dala, tapos ayun mo kali. Lumana. Yay, kamusta man ka, Day? Love you. Naadyo na ka? Tuwa pa ma. Sa may mong gibati. Tanay niya kang ngipon ma. Ngipon, kapagaw pa man di ka. Ma, napagaw pa man ko ma. Yubog di ka, inom magdagang tubig, inom sa imong tambal. Nag-uul rabas mama, Day. Naghinak rabas mama kay grabing gaulan ni mo. Pagkagaw ma. Love you. Magpaadyo ha, kay nag-uul sa mama, di rabalalindes mama sila dyo. Magpapagod ko ma. Ang silula doktora na apoy sakit. Ang sama po ma. May nervyos. Gilantan pa ka, Day? Gilantan pa ka karon? Wala naman ma. Ginoo ko. Isa may musudan. Tanay red chicken ma. Ay, fried chicken lami uy. Wala pa may sain nga. Tuwa ma. I love you. Ma, kanang napagaw ko ma.
Bitaw, ginoo ko. Ay, nakalap. Nalipay na ka na kay Suryata? Oo. Love you, Day. Dahil yung mga ay, kayo matatagal mo dito rin. Alam mo, dali ka rin, dali mo rin. Narinig ka namin ka na. Nagma. Kamusta mas nanay? Gimingaw na kong nanay. Ikaw, gaksas na nanay ikaw. Hmm. Ay. Sumasari, ma. Ga- gahapon. Gahapon na kay murag tinuod, di mo kong gitawag, nakadungog ko si mong tingog. Hello. Oo. Nipugwat ko kay mo kong gitawag. Mura kag na Magtawa. Kinadaan na rin siya. Nagsaan ka na kalimut naman. Walang gagawin. Wala ko ang tawagin mo. na. Ning connect jud, pagkabuntag ra jud ning tawag na ho. Imo jud tingog gitawag. Tawag ko. Lagi mo naman. Hindi mo naman natin mo. Ilipot pa. Nakakas ka natin. Ang mag-iwig. Lagi doon ko dia. Nga, pareha naman tayo natin din. O, nandari. Ay, sige dia. Ulit ka din sa lagi dia. Ibag-luhan. Pagalay ko ipamahaw kay ang si doktora ginervyos. Pero mag-iwig. Ang magtuso, di mo gagluto. Mamahawlaw na na. Di nagkaan makupan gani hanja kay gipa-ECG man ko nag dami machine nga mong gibuhat nagpa-ECG kay baon ni si nga sige magka-nervyos. Among tiguwang. Wala lagi ko'y nabuhat ron, gikan pa ko sa kwarto. Diyan, naitambal sa liana, nay. Diyan. Buntag unto hapon. Diyan, wala sa jahilante. Wala ba ilan? Diyan, makaon makanay. Love you, day. Nag-uula rabanahan ni mo, day. Tiiman niyang nambir. Diyan, gilo. Na. Ano sa paka mo balik ang kurinti? Ginoo ko. Sige, Nay. I love you, Nay. I love you, Nay. Love you. Oh, I love you, Day. Love you. Love you. Salamat, Flor. Nahawan ako. Grabing gaulan na ako. Na, warbay dul-dul dari na. Huktan ko na. Delikados doktora. Huwag mahuktan ko. Kaya basig di na po makakaon na. May magpakaon ni dyan ang kamera mong duha dari. Habay di. Ang bakasyon nga na po to January 18. Para laging paita dari sa kinabuhi. Sige na, Pe. Kaya kasi itong 20%. Nung isa kami ka Sargent Stili rong pali. Oh, handa. Salamat, Laura. Diyan na pag magkakaroon po. Pagkakang kami yung gabi. Yung mga magyapon din ka. Pimawa. Love you yan na. Wala na ito ni Susan. Sige na, kito pa yung pasintis kwarto. Nag-ECG pa mi. Sige, bye-bye. Ramping mo. Salamat, Flor. Bye-bye.